Ito po mga kalingap si Rose Ann. Yan. Kumusta na Rose Ann? Okay Mukhang lang po. iba na itsura mo ngayon ah. Okay lang po. Oo. Okay ka na? Opo. Kumusta na? Oh, pwede kang magkwento kung anong mga nangyari. Sa school, um, kasali po ko ngayon sa, Mr. and Miss po sa Ah, Pangkisok. lalaban ka sa pageant. Sa pageant. Ano pa? Ano pa yung ano? Mm. Kasi ibang-iba ka na ngayon, no? Iba na ang itsura mo kaysa nung una ka naming nakita. O, ano pang ano nyo? Balita ko meron ka ng from Tita Emmy, sponsored allowance. Kamusta yung ano? Okay man po, nagpapasalamat man po ko kasi nadagdagan man po yung sa allowance ko po kasi nagsabi po na okay na lang po yung natira. Thank you po sa sa isa pa pong nag-sponsor. Nilakad yan ni pasalamat ka kay Ate Rena Vlog kasi nilakad niya yung sponsored mo na yung monthly. Monthly po. Alam mo sa Like, kain, Pamasahe. Kasi hanggang sa makatapos. Gusto mo talagang makatapos. Yan na talaga yung decision mo. Kumbaga yung dati, ang tawag nung nadapa ka, no? Kasi merong nadadapa. Bumabalik sa pagkadapa, di ba? Ikaw, ano sa tingin mo? Nadapa, tapos babangon. Babangon at, syempre, dapat Oo. iwasan mo na yung mga pwedeng sa'yo. Maka-distract. Tsaka, laging manalangin. Tsaka yung anak mo, ikaw talaga yung pinagkatiwala sa'yo ng Panginoon. Yung maging the best mom ka para sa kanya, sa anak mo, di ba? Kasi binigay sa'yo yun ng Panginoon. Lahat sa lahat naman, kung ano yung binigay sa'yo ng Panginoon, kung saan ka naroroon, maging the best version of you, di ba? Kumbaga, sa buhay mo, maging pagpapala ka sa iba, makita nila na yung mag-praise sila sa Lord na dahil sa buhay mo. Yun yung duty natin. Nakakapagsimba ka pa naman. Yun. Tuloy mo lang yun and glorify mo si Lord sa lahat ng blessing na maging ilaw ka. Kapag ilaw, madaming challenge kasi yan. Kapag ikaw yun, di ba nagsisimba ka, bakit ka ganyan? May mga ganon. Kailangan tayo maging firm tayo doon para maging happy yung mo. Tapos connected ka sa Panginoon. Ano man yung ginagawa mo, connected ka sa Panginoon. Kahit saan kasi ang tunay na lakas kapag kasama mo si Lord. Di ba? Di ba meron tayong alam na parang motivated ka, may mga ganyan. Pero parang lingas kugon lang. 'Di ba? Parang doon sa sa una lang masipag, ganon. Kasi nga parang emotion lang yun. Pero pag kasama mo si Lord, yun, kumbaga, parang isipin mo, I'm nothing without God. Yun, doon ka magiging more effective. At effective ka, tapos ang tawag dito, immovable, hindi matinag-tinag, immovable, unstoppable. Yan, mga ganyan, kasi kasama mo si Lord. Yun yung power mo. Pero mag-start ka sa empty yourself na I'm nothing, wala si Lord. Pero pag andyan na, because you are nothing and you ask, hiningi mo yung tulong ng Panginoon, doon ka na mag-start. Doon ka na mag-start na magiging strong ka, masipag ka. Yun yung tunay na success ng kasama si Lord. Kaya tuloy-tuloy. Kamusta yung pag-aaral pala? Okay. Maliban dun sa kasama ka sa pageant. Kasi mga kalingap.
May tsura si Rosan, ano? Kasama ko po si, ano. Yan, at... Okay man po yung... Tapos na rin po kami sa exam. Ngayong August, dami lang pong event. Ang pinakalas lang po namin yung sa pageant. Yun lang. May premyo daw. Ano? Grades lang. Points lang po. Points lang. So, grades parang ganun. Oo, na din yun. Meron bang ano na? May ranking na ba ngayon? Wala pa kasi Wala po. Wala pa. Pero kumusta? Ano sa tingin mo? Ang laban sa ano? Kamusta? Okay man po. Parang ikaw ang ano? Ang una sa tingin mo? Sa tingin ko lang po. Oo. Tuloy lang. Kasi ano? Ano naman ikaw eh. Magaling ka sa academic, di ba? Sila with high honor ka? Tama? Tapos may time na hindi ka nakapunta sa with honor or high honor ba? Oo. Talagang matalino. Ilan taon ka na nga ulit? 19 po. 19 years old. So, bata pa. Tapos, ikaw ngayon ay anong year mo na sa grade 11? Kaya pa yan. At bata pa, marami pang gagawin ng Lord sa buhay mo. Basta sa kanya ka lang. Focus ka lang. Huwag kang magpa-apekto sa negative sa paligid. At laging magsimba. Lagi naman, di ba, nakakapag-ano ka. Para magbasa ka ng Bible. Sa Bible. Sa Bible. Gano kang application na Bible. Kasi yun. Para ano na, wala na, di ba? Kaya hindi na masyadong stress. Hindi man po. Oo, kasi nakamove on ka na ata dun sa ex mo. Ay, matagal na po yan. Matagal na? Matagal ka na nakamove on? Oo. Yan. Ngayon, nung nakita kong mga manliligaw mo, mga lasenggero dun sa wala na. Wala. Ay, hindi mo inaano. Alin ba kung sakaling may magligaw dun sa school mo, anong mo? Ang sasabihin mo? Hindi muna. Kasi magtatapos. Oh, paano kung pogi? Wala din. Kasi tentasyon yan eh. Di ba? Pero focus lang muna talaga sa Panginoon niya yung magandang Pero mahirap kasing bitaw ng salita. Pero kung magkaroon ka ng tinatawag doon na level ba? Or standard sa isang future husband mo, kasi doon naman din yan papunta. Ayun, magkaroon ng standard. Magtiwala ka sa Panginoon na He will provide yung para sa iyo. Siya yung nagre-ready. Hindi mo kailangang hanapin. Basta ikaw, focus ka lang sa will niya kung anong pinapagawa sa'yo. So, yan, bali, dun lang, At salamat ulit kay Tita Emmy. Kasi, dati hopeless siya. Broken. Hindi alam ang gagawin. Pero ngayon, ayun, may sa'yo na sa pag-aaral. Sponsor si Tita Emmy. At salamat. Kay Ate Rena Vlog. Lagi mo siyang kausap din. Ka-advise sa'yo. Tama yun. No boyfriend. Oo, no boyfriend. Oo, yan. Magtapos ka. Kasi yung level mo, grade 11 to 12. Meron pang isang year. Tapos college na. Sunod. Anong gusto mong kunin sa college? Magkano ka ba? Ano mga available? Teacher? Ano pa? Businesswoman, nurse, di ba? Police. May ganun, di ba? Ano gusto mo? Teacher or police? Policewoman. Army. Ay, mag-army ka? Sa lang ako, please. Gusto mo mag-army? Pwede na.
Pagkatapos mo, ano ka na, training. Pero kung kakayanin, ano, di ba? Meron dyan sa Pili ba yun? Sa Pili. Yung training ka. Mag-army ka talaga. Yun yung gusto mo. Mas ang training doon. Madami ng Madaming requirements. Parang pag-army, maganda. Pagkatapos mo ng grade 12, Pwede na. mag-apply ka na ng training. May mga nagre-recruit naman. O kaya may exam ka sa Training. Philippine Military Academy. TMA. Oh. Yun, kung papalarin. Kung ano yung will ng Lord, basta tuloy-tuloy ka lang, huwag kang ma-stress sa kung ano-ano iniisip natin. Simple lang naman pala yung pinapagawa ng Panginoon sa atin. Diba? Magtiwala lang sa Kanya. Lahat na ito nakaprepare. Kailangan lang nating gawin. Pinapagawa ng Panginoon. Lahat tayo merong binigay si Lord na gawain. Kaya sa anak, diba, responsibility natin yun. Sa kapwa natin, responsibility din natin ang kapwa. Kailangan makita yung light mo. Liwanag yun nasa Panginoon. So, yan. God bless ulit sa iyo at Galing sa another sponsor. Kanino? Allowance mo yung bibigay kay ma'am. Kay ma'am na lang. Kasi dun, siya yung naghahawak ng pera. Oo. May nagbibigay ng baon. Ito yung yung 1K. Salamat sa sponsor. Salamat po pala sa another sponsor ko po. Lalong-lalo na kay Ate Reno Vlog po. Kay Tita Emmy's family. At lalong-lalo yung another sponsor sa yan. Kumbaga, ayaw mo pabanggit. Okay. Okay, pali. Sige. At God bless ulit. Tuloy lang, laban lang. Pray lang always. Sige mga kalingap. At ito po, ganito na yung salamat sa nag-sponsor sa kanya. At meron naman po tayong mababagong buhay dahil sa inyong tulong, sa inyong mga panonood. At salamat po. And God bless.